Afternoon, mga par. Nagkakabit si tatay ng doorknob sa kabilang kwarto ni Rica. Papalitan kasi nasira po. Nasira yung doorknob. Yan, oh. May tulog. Mga bata kasi mga kukulit. Tulog ka dyan. Tulog mo dyan. Yan si tatay. Balik pag pag nalalak, hindi makalabas-labas si Rica. Mahirap na tong makalabas sa pag, kasi may kisame na, malalagyan kisame. Baka makulong. Hmm? Delikado na rin. Nagtanong mo na siya. Nasaan ba yung tornilong maliliit? Kung ano ito? Ano ba ito ba? Maluyan signal tayo. Lubot na kaya po sa Ayun po, ano? Ayun po ang nangyari sa luyan. Wala rin naman tayo eh. Huwag mo tabul kayo ito. Yan, di sa tuloy yun. Ano ba ga? Oh. Ang naalala ko yung tali ko nung gano'n. Ganyan din, diba nakain ako eh. Pero mas naglag yan. At sa tuloy yan, Diyos. Ay, saan na? Buhat na lang ganito. Ba, di ka malalaglag dyan. Lai. Gusto mo lang. Naiinipan. Gamitin mo tayo. Paano? Ha? Gamitin mo ito isang extension. Di ka magamit. Hindi na. Na-testing ko na. Ay, ano? Kabit ako ng ano? Ano? Plywood. Ha? Pakabit ako ng plywood. Dito oh. Pakakabit ko nito. Ha? Pakakabit ko nito, makabit ako ng plywood. Ang magkakabit? Oo. Ano yan dito? Tamaike yung ano. Ay, oo, napalitan na kuya. Yan ang susi mo dyan. Tago mo na yan. Hindi yung susi, Rika. Ano tayo na po tayo? Hindi ka, tago mo yung susi. Kuya, Tago mo na yung susi. Ha? ayan po, di ko pa. Tago mo na yan. Ha? Ha? Itago mo na yan. Yan ang bagong susi dyan. Mo baga. Ayaw ito pumasok. Ay, dito. Bakit di yan? Baka din sinagdara ng butas.
Ang tanong hiripit nito. Pag gagambitin ng mga bata. Street. Hindi, yung mga bata kasi sinasakayan. Yan, hindi pwede na. Hindi naman uso pa sa kanila dito. Hmm. Ano yung lagay ito? Ano yung dito? Ayan yan. May picture na nito. May mga tabi na. Nagkikatid mo lang. Sinundot na kasi hindi makalabas yung lalaki siguro. Sinusubukan na yan. Ano na yan? Hindi, yung galing sa kabila. Ah, ayos. Yung napalitan na ng tatay. Yung doorknob. Dito sa kabilang kwarto. Shoutout ka muna tayo sa mga kalusi. Tay, shoutout ka sa mga kalusi. Shout out mga kalusi. Dito si Kalusi, nagkabit ng doorknob. May dila. Puro nagpintahin. Kulit na bata. Ano yung hirap? Po! Ayan. Ano yan si tatay? Bali, babalik na yung ano kasi na-testing na naman to ni tatay na. Okay na. Pwede nang magkisame kasi yung electrical ayos na. Di ba tay? Na-testing na po yan kanina. Tingnan nyo na lang po doon sa vlog ni Kuya Noli. Kasi doon yung ano, pag-testing nito. Amoy. Dimple. Dimple boy. Puro ito kasi amang siya niya. Hindi mag-upload. At ayan, si tatay. Di maalala ni tatay kung ano pa yung gagawin niya. Iniisip pa ni tatay. Nakakalimutan niya eh. Kung ano yung nasa isip na kanina na gagawin. Madilit ka sa. Ayan. Inedit. Bukas ko. Ayan na. Natay, naalala mo na tay? Naalala mo na? Hilo. Mo lang hilo. Carry ka. Hilo. Man ko. Punta yung dalawa na eh. Ni Rica. Maxi. Alam niya yung pangalan niya eh. Maxi. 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 Lalaki yan. Maxi. Maxi. Magkano dalhin ko to? Ano magiging itsura? Maxi. Sigurado iyak yun. Maxi. Mabait eh. Darawan ko talaga eh. Maxi. Maxi. Iba yung kakulay. Parang may lahi. Lahing pusa.
Parang may lahing kuring. Kuring! Ah, ito yan. Yung original ng balik, 20 po. Hindi. Ay! Ano to? Masasabi dyan. Tignan natin. Motor ko. Tapos, ito. Ito, ilagay mo. Dito, dito. Yan, lalagyan natin ng kisame. Ang lumuwag nga eh. Ha? Ang lumuwag. Marami. Yan. Magkakalano. Sila naman yung partner ngayon. Tara, tama na. Sakto lang yan, tay. Ganun. Sa delikado. Bari, no? Bari, ha? Bari, ha? Pagka, ano yun tayo ako na? Tayo ko na nga tayo. Ano siya? Ha? Kailangan mag-sinasa. Papalapatin muna yan, tay. Yung kantuhan, magkatagpuan. Oh. Ay, ano talaga? Na ano yung talim? Oh, no. May iwan. Maluwag, tay. Maluwag na. Maluwag na po. Delikado sa putol yan. Putol yan. At ayun mga par, hapon na. Bukas naman yung trabaho. Napakaganda talaga ng pinunta namin kahapon. Sa orasan, napakalinaw yung tubig ng dagat. At yung isda, pag sumisid ka, may gamit ka na goggles. May makita ka talaga ng isda eh. Kaya pala, bawal palang may isda doon. Yung banda. Ano niya nakita mo? Daming ano. Bunot! Kaya pala, Hindi, bunot! may mga isda kami nakikita sa ilalim pag sumisisid. Hindi bawal pala. Doon sa banda na yun, doon sa area na yun, bawal. Hindi nga Yung sa unaan, pwede na. Kaya pala, napakalinis pati. Plus kung presko yung tubig ng dagat. pag-check. At salamat din sa family, apelyido no? Ano? Family Renegado. Kagawad. At yung talaga nila. Yung pagkikita ka. Katulog ka talaga. Welcome po yung Timpaway doon. Grabe. Mapag-alaga sa bisita. Mga anak. At yan si tatay. Pinatapos na lang yung content. At ayun, maraming salamat po sa mga nanonood ng aming video, bawat vlog namin, bawat channel at sa mga sponsor na walang sawang nagsusuporta po. Sponsor. At sa mga viewers, silent viewers, salamat po sa inyo lahat. At maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!